So, yan yung mga bahay. Dito, sa Cinque Terre. So, yun yung mga bahay. Ano? Sasakay tayong bus? O doon tayo sa kabilang parte? Hindi ka... Ayun, yung inaantay nila. Ay, di ko saan lang tayo abutin. Tapos, pagpabalik. Di ko doon abang ulit tayo doon pababa. Di ba? Try natin. Oo, di ba? Tanungin natin kung pataas pa sila. Yung Oo. pataas nila ay ano? Ikaw ay magtanong kasi hawak ko yung dalawang cellphone. Ano sasabihin mo? Sabihin mo kung yan bang bus na yan papunta doon sa magandang panorama. Kung saan hanggang saan siya. Kalamansi ba to? Aha. Un panorama, solo Un panorama, allora andate un pochino più avanti qui. Aha. A sinistra trovate una scala e vi porta su lì, su quella a mezza montagna, vi fa fare tutto il giro fino in avanti ed è panoramica. Ah. allora, con quali strade? Allora, avanti, subito dopo questa curva, e se trovate le indicazioni a sinistra c'è una scala che sale. Ah. Va bene, grazie. Dai. Qui, fate Ok. un giro dietro, arrivate dietro il cimitero. Ah, ok. Grazie. Dai, chiama loro. Quella là, giusto, dove c'è l'aperitivo. Sì, arriviamo. Oh, anche dobbiamo fare aperitivo anche là. Ah, Ah, e loro arrivate là. ah, con quello. Sì, sì, sì. Hindi, talagang doon kasi nandoon yung panorama. Ano yung panoramang maganda? Kaya nga, tatawagin ko. Saan mo kaya nagpunta yung dalawa? Nasaan na yung aming kumare? Parce que ça m'a fait rire dans le dessin animé hier. Ah, c'est tout. Ha? Hindi, kailangan alam nila. Kailangan alam nila kung nasaan tayo. Nakausap mo? Nakausap mo? Nakausap mo? Tawagan mo muna.